Ay! Naya ganin na nakatrinyawa ako. Ate, naon sa tayo? Sorry. Na-order na ka. Wala pa ba? Pagdal ba? Bisa. Ya. A few inches later. Uy! Uy! Baga. Uy! Uy, di ka lang mo, uy. Hindi ko lang palihong kahit po sa Ano na? Uy! Yuto ni mo na sa house mga.